ibang bunga natin. Ito namang pipino, malapit na ito i-harvest. Ito ang brown pipino na sabi ko dati na magtanim tayo upang hindi na tayo bili ng bili pa. Stafford Jokes TV. What's up mga kapaparts? Nandito tayo umagang kay ganda. Nandito na tayo sa ating backyard garden. Dahil isang linggo na tayo hindi nakapagsilib dito. So mga kapaparts, ito na ang sitwasyon ngayon. Kagabi malakas ang ulan. Ngayon nandito tayo. Sa nakita po natin yung pipino natin ay ayan. May bunga na mga kapaparts. Wow. Ayun ang mga ibang bunga natin. Ito namang pipino, malapit na ito i-harvest. Ito ang brown pipino na sabi ko dati na magtanim tayo upang hindi na tayo bili ng bili pa. So ito na nga siya ngayon mga kapaparts. Ilan lang to sa mga pipino ko dito na may 1, 2, 3, 4, 5 punong pipino para consumption lang, para kakainin lang natin sa ating kusina. So nag-umpisa na sila mamunga. Ito na nga sila ngayon. So habang pumapatak yung talikti, umuulan. So bago tayo pumunta sa simbahan ngayon kasi linggo, ito na nga, nag-a-update muna ako sa aking mga halaman. So sana mag-subscribe po kayo sa Papar's Jokes TV. Sana ay suportahan nyo ang backyard gardening. So tayo na yung magtanim para hindi na tayo bili ng bili pa mga kapaparts. So balik na tayo sa loob kasi ulan o, basa na mga kapaparts. So ito lang muna mga kapaparts. Mamaya pag balik ko galing sa simbahan, i-update ko ulit kayo ang iba pang halaman natin nandito sa ating backyard. So don't forget to subscribe. And I wish you all God protected.